Dawa kadakol kang utang, syempre kay puan mo manggiraray mag-swimming. Tong tipong pasiram-siram ka lang sa buhay, tapos itik utangan mo, stress na sa imo, taday ka lamang masingil-singil. Masiramon baga sa pagmati yan, tong tipong pasiram-siram ka, tapos itik utangan mo, namumorblema na sa imo. Pertiyon si may di mo, tapos kantig chat ka sa may day, di ka nagre-reply. Siram kang buhay mo. Tapos papahilingan ka pang kakano na arog ka yan, ay lintian talaga, paano ka day mabadrip ka yan? Hilinga daw yan, gayon kambyo, si dating nakiulay, ngunyan day mo na makaulay. Gayon! Dahil mainit ang mga dugo mi sa Indo, nag-aralukan ang mga barkada. Maswimming da pero sinda turog. Habang nagbabiyahe kami, lingon mo nag-aandar kami. Hanggang sa uya na, hanggang sa nakaabot tulos kami sa Anib si Pukot. Syempre mabakal muna kaming sira na pagpudrip at yan, tapos loloto-lotoon mga giraray. Tapos yun na yan, pagpudrip na yan, ano ka naman? Syempre di ko naman pinahilang ang pagluto, tapos yun na yan, pahali na kami, tamasakay na kaming bangka para makabiyahe na kami pa duman sa intong kakarigo sa mihat lang nalingaw ako. Ay natandaan ko na duman pa lang kami sa Tacuban Pivol Resort Beach. Kaya stay lang kamo, magdala lang kamo hanggang sa maara kamo dyan. Habang tiglalayag mini yung karagatan na ini, ito paparaisip ko talaga sa sadiri ko na masiramon mabuhay sa kinaaban. Araw kanyo, tung siramon lang talaga. Tapos mga tao lang talaga ang mararaot ay, mga mararaot ng ugali. Itong tipong di mo man kaya tigaano ang buhay ninda, pero ang buhay mo, ti papara hiling ninda. Busy sinda sa buhay kang iba, pero sa buhay ninda, dahil nga daw yan, tamadali yung kami kabutig diyo. Ta syempre kaya, dahil ako na nga kang buhay kang iba. Siram-sira nang mabuhay sa kinaaban, tapos papara-stresson mo lang sa diri mo sa ibang buhay kang tao. Baga, kung ang buhay ta kay sa kinaaban, halipot siya na. Kung gusto mo maglaba, ipa-welding mo. Pero ang swimming nindo magbabarkada, ano rin dito pa doon, ha? Pag madali na ka mamatikbak sa buhay, kung madali na ka mangluya, magasikaso na ka mo, araw ka niyo. Masiramon talaga ang buhay. Araw ka niyo, nasa dagat-dagat ka, tapos kalmado lang ang lugar, tapos si mga inggit sa imo, haara, tamamaydi ka na naman. Diba? Tapos itik utangan mo, mahaanggot sa imo, tanay hiling ang maydi mo. Ikamon kayo nag-utang, tapos mayo kang pakera magbayad. Bongga talaga pag makakana, araw ka iniyo. Ramo, hiling nga daw, pati ang plato ko, tamang chill lang, mga problema sa plato. Grabe ang humok. Araw ka yan, tamang chill ka lang, food trip ang itik. Siyempre, pagkatapos mag food trip, ililibot mo kamo, garo naman niyo. Siyempre, para mahiling doon kagayunan kang Tacuban Resort. Aram nindo, ining lugar na ni, di lang yan sa Cam Norte. Haraniyon lang sa naman kung lalakawan mo, Chares! Wait lang, gusto mo bang pumaldo ang bulsa mo habang nasa bahay ka lang, ha? I-click mo yung link na nasa comment section. Ito ang 1xBet mga men, talagang super legit. Mag-register ka lang sa link na nasa comment section. At pag nag-register ka na, ilagay mo lang yung promo code ko na SlowJ, yan, ilagay mo lang yan. Mabilis lang dito yung pera, men. At mabilis lang mag-cash in at mag-cash out. Kaya ano pang inaantay mo? I-click mo yung link na nasa comment section. Ito ang 1xBet. Register now, men. Pumaldo yung bulsa para malupet at masaya na naman ang ating buhay. Register now, 1xBet. Let's go. Solid man talaga pa ang gayon pa daw. Ilang mo, view pa lang. Talagang napaka-solid na. Kaya kung nagpaplano ka magdagat, iniyo sa rin sa pinakamagayon na dumanan pa di. Digdi lang yan sa Cam Norte. Haraniman lang niyo sa Sipukot. Kaya kung trip mo magdigdi, hanapon mo na lang ang page nila, nasa caption ko, tapos stock mo. Sige na, ikaw na bahala. Pero ining video nga ni, pinaparata ka lang para magdigdi ka. Pero ang aram ko talaga, ma-opening ni yung resort na niyo sa April 1. Yan ang dangog ko. Kaya kung madadala mo ningon niya, tapos may plano ka, mag-April 1 ka na lang siguro, para masulit mo talaga ang entrance mo. Tapos ang pagal mo pagdigdi, pero talagang sulit digdi yun, men. Ako na nagsasabi. Hilingon mo may paarog pa sinda kaya, no? Tapos may mga sira-sira pa. Shee! Wala nga daw yan, ang sira nga yan, may tunsoy, may balanak, may poyo. Tapos magabutig diyo, hala, may naaalala ako. Araw mo na yan. Magayon talaga rin diyo, taang place mahiwas. Sa kakadakol kang dudumanan, usayin ka mapere-picture o mapiling lugar na, diba? Araw mo na yan. Pero ako talaga nagsasabi, kung madagat ka, magdagat ka na ba? Kung puro plano ka mo plano mo, barkada, pamilya, Isus Maria Yosef, ano na ka mo? Narang magalaw-galaw, araw ganing kalugar, araw ganing kagayon, araw ganing kalmado, ay siram talaga. Ano na? 2024 na. Norin ka mo. Gayon! Sumasagi ka pala sa utak. Di ko na nga ka muna libot ng maray, pero ngunyan matagay naman kita, mainam naman kita, machirichila naman kita, yung baga. Ta syempre, kaya nga nagdigdig kita, mag-relax, mawara ng problema o ano pa man. Kaya
Ano na? Sinasabi ko sa inyo oh. Di mo paglingawan i-like niya, i-share. Kung gusto mo magdagat ka na, di ka magpuro plano ha. O yan na, mauli na kami, tapos ka mo. Dahil pa nakakapadagat. Ay babay talaga. Mag-follow ka ha, yo.